But going back, ang Pintawan, Estocada, Rapado, Cali came from various martial arts, particularly Filipino martial arts, came from a different system. Ang Filipino martial arts kasi, napakaraming system niya. Kasi nung unang panahon, nung pre-colonizations, hindi totoo na wala tayong malayang society. Before Spanish colonizations, meron ng society ang Pilipino. May kanya-kanya ng tribes and may kanya-kanya silang pamamaraan ng pamumuhay, especially pakikipaglaban. Kasi yun yung paraan mo kung paano mo ipagtatanggol yung loved ones mo, paano mo ipagtatanggol yung mga prinsesa mo, paano mo ipagtatanggol yung mga tao mo. Through the art of fighting, and noon pa man, may paraan na tayo ng pakikipaglaban sa pakikidigma, and it is known as Kali. Now, with those various experience to different Kali system, binuo namin yung Pintawan, Estocada, Rapado, Kali. Now, ano ba yung ibig sabihin ng Pintawan? This is an abbreviation. Pintawan means pinta. Pinta. It's a paint. Remember, Apu Wangod. Di ba siya yung, si Apu Wangod at yung lugar nila, isa sila sa mga pre-Hispanic Pilipino na hindi naapektuhan ng banyaga